Kapamilya, yan po ang mga balitang nakalap kami mas malawak magpapatrol. Ihinto po ng ABS-CBN, DZMM, MOR at lahat po ng TV at radio stations dito sa buong Pilipinas ang pag-broadcast pagkatapos po ng aming programa. Ito po ay alinsunod sa kautusan nga ng pagpapatigil po ng operasyon mula sa NTC o National Telecommunications Commission. Kinakailangan po lamang namin ng istasyon ng sapat na panahon upang maisaayos po ang pag-shutdown sa aming mga kagamitan. At maabisuhan din po ang aming mga tagapanood at mga nakapakinig. Mga kapamilya, patuloy kaming maglilingkod. Kahit wala po tayo sa ere sa Channel 2, mapapanood niyo pa rin ang aming mga balita sa teleradyo, ANC, news.abs-cbn.com at mga social media account ng ABS-CBN. Bayan, mga kapamilya, ilang dekada rin tayong nagkasama. Utang na loob namin sa inyo na tinanggap ninyo kami sa inyong mga tahanan gabi-gabi. Naging malaking bahagi na kami ng inyong buhay. Karamay sa mga panahon ng kalamidad at paghihirap. Kasabay namin kayo sa pagluha sa mga teleserye. Magkasama nating pinagbunyi ang tagumpay ng ating mga bayani, mga ordinaryong tao na nakagawa ng imposible. Sabay din nating pinanood na nabuo o mabuo ang kasaysayan sa pamagitan ng TV Patrol at iba pang news and current affairs program. Isa pong karangalan na maging tagapaglahad ng inyong mga kwento at tagabantay sa mga nasa kapangyarihan. Karangalan po namin na maglingkod sa inyo, kabayan. Hindi man na-renew ang aming prangkisa at pinatitigil ang ating broadcast, nangangako kami sa inyo, hindi kami mananahimik sa pag-ataking ito sa ating demokrasya at sa malayang pamamahayag. Sa harap po ng pinakamaling dako at hamon sa aming kumpanya at sa aming mga hanap buhay, hindi namin kayo tatalikuran, kabayan. Mga kapamilya kami, tayo. Ano naman? Asa ba ni Way Puto? Asa na yung wala mo ba? Hoy! Ayaw! Ayaw! Asa na yung dadang TV? Ano naman? Asa ba ni Way Puto? Asa na yung wala mo ba? Hoy! Ayaw! Ayaw! Oh, Emil, ano ayos mo dyan? Ay. Wala na daw, wala na t-shirt.
channel 2 na ng ABS-CBN? Hala. Paano na yung TV namin ngayon? Yun lang yung nag-iisang channel na gumagana. Ano bang gagawin ko nito? Naku. Wala nang ABS-CBN. Wala nang channel 2. Anong gagawin ko? Tapon ko na lang ito. Wala nang kwento. Ma, ano gagawin mo? Ma! Ano gagawin mo? Ma! Wala na kaming TV. Wala nang ABS-CBN. Wala na kwenta ang buhay. Wala na kwenta ang buhay. Wala na kwenta ang buhay.